Okay, so hi everyone. So once again, this is Dong Bisaya and guys, share ko lang po sa inyo yung aking munting talent, no? So before anything else, please don't forget to subscribe my YouTube channel. It's Dong Bisaya and to my Facebook blog, it's Christian Vlog. Okay guys, so uh, okay, so start na po tayo. Ito po yung ating multing talent lang po, no? So, okay. Okay, so start. Gaano ba kabisa ang shampoo mo sa Head and Shoulders? Patunayan natin sa certified ng UV Biotech of the Philippines ang hindi kayang matanggal sa 1 to 3 washes sa Head and Shoulder. Mas tanggal sa isa. New best ever Head and Shoulder from Unilever. Okay, ito naman yung susunod guys. This is 102.7 Star FM. Like mo, share mo. Ito pa guys, okay? Per DTI NCR permit number 1200 series of 2010. Okay, pagdating naman sa mga palabas, no, ito ano tayo dito, fanatic tayo nito. Okay? So ito na. Pirena, nagmamakaawa ko sa'yo. Sana naman ang pakinggan mo ang aking hiling. Nahayaan mo nang mamuhay ng taimtim ang mga engkantado dito sa mundo ng engkantadia. At balik mo na sa akin, Pirena, ang aking tungkod na ito ay ibinigay sa akin ng ating bathalang Emre. Okay? At ito pa. Mula sa tahanan ng katotohanan, ako po ang inyong kapuso, Mike Enriquez, ito ang Jeremy, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Serbisyong totoo lamang at dahil hindi natutulog ang balita, nakatutok kami 24 oras susunod. Exclusive, isang babaeng nabangga ng truck kaninang madaling araw, isinugod dito sa ospital dahil sa kanyang natamong sugat. Sabi naman ng mga residente, ito daw ay tumawid ng kalsada na bibili siya na ng bigas, hindi niya inaakalang pagkakataon ito ay nabangga ng truck sa kanyang harapan. Siyempre guys, sa pagdating naman siyempre nung nag-aaral pa tayo, so meron din tayo guys. So ito naman yung tinatawag nating tula. Okay? So guys, ito namang tula ko, ito ay pinamagatang Mahal Kong Bayang Sinilangan. Okay? Ito na, start tayo guys. Tayo man ay nasusubok ng panahon, alam kong ito'y malalagpasan natin sa mundong ibabaw na ating nagisnan. Hangad ko lamang ang kapayapaan. Ang mga bituin sa langit, kailan ito'y hindi nasusungkit. Tayo'y magmahalan at magtulungan, sapagkat iisa lamang ang bansang sinilangan. Sa oras ng sakuna, tayo ay iisa. Isipin natin na tayo'y laging handa. At ang bawat isa ay may layunin. Saan man tayo pumunta, tayo'y manalangin. Mahal kong bayang sinilangan, hangad ko lamang ang kapayapaan. Dito sa lupang aking pinagmulan at sa aking pagtanday hindi malilimutan. Atin pahalagahan ang sariling atin na walang sino man ang magpaalipin. Hanggang sa dulo ng walang hanggan, ako'y mananalig na walang pag-aalinlangan. Yun guys, yun yung para sa bayan natin. 'Di ba? Okay guys, so ito naman guys, since napapanahon tayo ngayon no, sa COVID-19, kaya guys kayo kung wala kayong ginagawa, search kung ano yung mga gusto nyo mga pakulo. Okay? So ito naman yung isa guys. So ang pamagat naman nito ay Their COVID-19. Una sa lahat, nais kitang kamustahin. Sana ay lubayan mo na kami, pagkat napakarami ng nabiktima mo dito sa bayang sinilangan at dito sa mundo. Kung iyong mararapatin, kami takot sa iyo, dahil sa bawat minuto, lahat kami ay nasa peligro. Napakaraming naulila at namatay ng dahil sa iyo. Ang pakiusap ko lamang ay ikay maglaho. Sa mga taong nakalipas, kami ay masaya, pero sa isang hindi inaasahang trahedya, ang pilit namin labanan ka, marahil ay hindi ka nakikita. Pero sa mata ng makapangyarihang Diyos, dito sa mundong ibabaw,
kami ay makakaraos. Sa ngayon ay di kami susuko sa laban. Anumang pagsubok aming isa sa katuparan. Habang tumatagal, papalapit na ang katapusan mo, hindi ka magtatagumpay sa mga nais mo. Lahat kami ay aasang mananalo pagkat bilang na ang araw mo sa mundo. Ayun. 'Di ba guys? So, maraming salamat sa inyong pakikinig at sa oras nyo guys. Thank you so much. And ulitin ko, I'm Dong Bisaya. And please subscribe my YouTube channel. It's Dong Bisaya. And also to my Facebook blog. It's Christian Blog. And thank you so much.